Magandang umaga po sa bawat isang muli at para po sa ating devotion sa umaga pong ito ay pag-aaralan po natin ang God's Independence. God's Independence. So tayo po muna ay manalangin po. Dakila po namin Diyos na nasa langit, muli maraming salamat po at kami makakapag-aaral ng inyong mga salita sa umaga pong ito. Ang dalangin ko po ay pagpalain niyo po kami. I-bless niyo po ang aming mga buhay spiritual. Mas maging matatag ang aming pananampalataya sa inyo. Turuan niyo po kami ng mga katotohanan at patawad po sa mga nagawa naming pagkukulang at pagkakasala. Mapuri lamang po si Kristo, wala na pong iba. Lahat po nito ay aking dalangin sa pangalan ng Panginoong Kristo. Amen. God's independence. Alam niyo po, minsan ang mga tao, iniisip po nila na kaya nilikha ng Diyos ang mga tao, kaya ho tayo nilikha ng Diyos, ay dahil malungkot ho ang Diyos. He is lonely, or He was lonely, and needed fellowship. That's why He created human beings. If this were true, it would certainly mean that God is not completely independent of creation. Kasi nga, nilikha ng Panginoon ng tao dahil malungkot siya at kailangan niya ng ka-fellowship. Kapag yan ho ay pinangahawakan nating katotohanan, therefore, ito po ay tatama doon sa isang attribute ng ating Panginoon that God is independent. Wala siyang pangangailangan kahit ano. He is a self-existing being. It would mean that God would need to create person in order to be completely happy or completely fulfilled in His personal existence. Kung ito ho ay totoo, makikita ho natin ang ilang mga talata na sasagi sa mga maling pananaw ng mga taong ito. Sa John chapter 17 verse 5, Jesus prays, "And now, O Father, glorify thou me with thine own self, with the glory which I had with thee before the world was." Dito ho, makikita ho natin, it is an indication na merong sharing of glory between the Father and the Son before creation. Dito po sa mga verses na to, makikita ho natin ang dalawang persona, ang Ama at ang Anak. At ito pong dalawang po na ito ay nagsishare ng glory. Sharing of glory. In verse 24 of John chapter 17, Jesus speaks to the Father. "Father, I will that they also, whom thou hast given me, be with me where I am, that they may behold my glory, which thou hast given me, for thou hast loved me before the foundation of the world." Mga kapatid, mga kaibigan, bago pa po malikha ang mga tao, sa mga verses na binasa ho natin, ay meron na pong pagpapakita rito na meron na pong fellowship within the Father and the Son. So kung ang katuruan na nagsasabing kaya tayo nilikha ng Panginoon kasi malungkot ang Diyos, kailangan niya tayo, ito po ay hindi totoo. Sapagkat the Son is already there. And I think the Son is already enough. Dahil alam natin na tayo ay makasalanan. God knows na tayo ay mahuhulog sa pagkakasala. Alam po niya yan. So itong katotohanan po na ito, that there is already a love between the Father and the Son and the Son and the Father. There is already a communication between the Father and the Son and the Son and the Father.
Now, these passages, mga kapatid, indicate explicitly that we can learn elsewhere from the doctrine of the Trinity, namely, that among the person of the Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit, there has been perfect love. Tayo ho, yung pag-ibig natin sa ating Panginoon, hindi po perfect. Yet, the Father, the Son, and the Holy Spirit, there is already a perfect love. There is a perfect fellowship, and a perfect communication for all eternity. So, ang katotohanan po, that God is three persons, yet one God, means that there was no loneliness or lack of personal fellowship on God's part before creation. In fact, the love and interpersonal fellowship and the sharing of glory have always been and will always be far more perfect than any communication we, as finite human beings, will ever have with God. Hindi naman ho tayo perpekto. Ano pong may pagmamalaki natin at sasabihin natin, kaya tayo nilikha ng Panginoon ay dahil malungkot ang Panginoon, lonely ang Panginoon, walang kausap ang Panginoon. So pag nilikha ba tayo, masasatisfy natin ang Panginoon? Masasatisfy ba natin yung pag-ibig ng Panginoon, yung fellowship na dinidesire niya? Tingin ko po hindi. Bakit? Because of sin. Tayo pa nga lang po, mga Christians, ngayon pa nga lang, di ba? Sa loob ng isang linggo, yung exposure natin sa Panginoon, gaano katagal? Saglit lang, di ba po? Ang araw ng linggo, tumatagal tayo 2 oras. Hanggang doon lang po tayo. At sasabihin natin ngayon na kaya tayo nilikha ng Panginoon dahil ang Panginoon ay nangangailangan sa atin. Because He is lonely at meron siyang pangangailangan. Mali po. Very wrong. That is a blasphemous statement and a heretical teaching kung yan po ay isa sa ating mga pinanghahawakang katuruan. So mga kapatid, mga kaibigan, there is already a perfect love, a perfect fellowship, and a perfect communication with the Trinity before the foundation, before we been created. And the second verse quoted above speaks of the glory of the Father gave to the Son. So dapat po nating ma-realize na wala pong pagbibigay ng luwalhati apart from the members of the Trinity. At hindi ho natin kayang pantayan o kayang lumagpas sa bagay po na yan. At kung hindi po ngayon natin kayang pumantay, doon pa lang po sa pagpantay, hindi po natin kayang pumantay. Bakit po natin panghahawakan yung katuruan na kaya tayo nilikha ay dahil malungkot ang Panginoon at may pangangailangan ng Panginoon po sa atin. Na mga kapatid, nakita po natin that between these three persons, the Father, the Son, and the Holy Spirit, meron na pong perfect love, perfect fellowship, and perfect communication. Therefore, wala po tayo. Kahit wala po tayo sa picture, God will always be God. So mga kapatid, have you heard the teaching that God needs us? Where in the Bible can we find that? Ang makikita po natin, He came to seek and to save which was lost. Hinanap tayo ng Panginoon, naparito ang Panginoon para iligtas po tayo. Yun lang po ang makikita natin. So that is another thing. Pero hindi po natin makikita sa Bible yung katuruan na kaya tayo nilikha ng Panginoon dahil kailangan po niya tayo. Maaring yan ay sabi ng preacher.
sabi ng pastor. Pero kailanman hindi sinabi ng salita ng ating Panginoon. God doesn't need us, mga kapatid, mga kaibigan. God will still be God even without us. He is a self-existing one. He will still be happy. Bakit po? Because of the Son. Because of the Son. Yet, mga kapatid, balik tayo, nasa picture tayo, nilikha tayo ng Panginoon. At nagkasala tayo. Bakit niya tayo inabot? Because of His mercy. Because of His great love. Because of His grace. And because He had chosen us before the foundation. Pinili niya ho tayo. And with that, we must be humble enough not to say na meron akong pwedeng ibahagi sa Panginoon. Actually, wala ho tayo pwedeng ibahagi sa Panginoon. Pero ano po ang pwede natin maibigay sa Panginoon? Is to glorify Him, to give Him honor, and to give Him praise for all the things that He had done for us. Kaya sa araw po na ito, mga kapatid, isipin ho natin, kailangan natin ng Panginoon. Isipin ho natin ang ginawa ng Panginoon sa atin. At wag po tayong magpatuloy sa paggawa ng mga hindi tama. Magpatuloy sa mga kasalanan na kung saan iniligtas tayo at binigyan tayo ng kapangyarihan ng Panginoon. Mamuhay po tayo kagaya ni Kristo. May kabanalan. God's independence.